Hi guys magandang gabi sa inyong lahat ayan so kumusta po kayo at uh, ako po ay uh, nagbabalik ayan si Anthony po at uh, palagi nyo nakasama dito sa ating mga videos sa ating channel so ngayong uh, araw pong ito ay uh, wala po tayong masyadong topic um, gusto ko lang pong mag share sa inyo ng um, mga nangyayari sa ating fault tree farm no so Um, sa totoo lang po, uh, it's going really good. No? So, ang dami ko pong orders. Um, yung atin po kasing farm ay yeah, ang 500 initially po ang ating uh, mga manok. Pero uh, namataya na tayo. I think um, meron na po tayong 5 na mortality. So, yung mortality po, hindi may iwasan yan. So, minsan po, uh, lumalaki yung mga itlog ng manok tapos hindi pa um, kaya ng manok ng ganong kalaki nagkakaroon po sila ng prolapse no so yung iba sa panahon pabagbagong panahon na namamatay na sila no? so nagkaroon po tayo ng limang mortality so meron po tayong 495 at ngayon po ay 2 uh, months nang 2 months na po bukas um, July 6 yung mga manok natin sa atin pong farm no so ngayon po ay um, dumating ang may point na um, dumating po ang ating production sa 477 so more or less mga nasa around 93% po yon kaya lang ang isa kong pong pinagtataka ay bakit po mula noon ay utay-utay uh, po siyang bumaba. So, bumaba po siya sa 459, tapos bumaba siya sa 453 for 2 days, tapos bumaba po siya sa 437, tapos umakyat po ulit siya ng 453, tapos uh, bumaba ulit siya ng 440, no? So, yan, um at uh, nitong mga nakarang araw ganun po 447 443 ganun so uh, parang uh, hindi ko po maintindihan kung bakit um nagkakaroon po ng ganitong pagbaba ang ating um, ang ating mga manok so wala naman po tayong ibang ginagawa ang uh, actually yung ating mga multivitamins ay araw-araw na po yan 7 days a week na tapos yung atin pong antibiotics 3 times a week pa rin po yan, Monday, Wednesday at uh, Friday tapos flushing po ng Sunday. Um, so hindi ko po maintindihan baka po meron kayong suggestion o baka po meron kayong alam kung bakit bumababa yung mga itlog no. So 2 months pa lang po ang mga manok sa amin. so iniisip ko baka hindi pa naman pwedeng uh, purgahin kasi isa sa mga na-advise sa akin ay purgahin po ang mga manok. Pero every 3 months po ang pagpupurga ng manok. So o, kami po ay 2 uh, months pa lang. So baka po kailangan nga rin uh, tingnan natin. Kasi 16 weeks, 18 weeks na po dumating sa amin ang mga manok plus 2 months. So yung um, mga manok na yan ay bali, ah uh, pejma edad na rin baka kailangan nga pong uh, porgahin so kung meron po kayong alam at sa tingin niyo ito yung tamang gawin please comment down below po no so pero um yun nga um good news naman po ay um, pag nag nagnegosyo po kayo ng ganitong klase ng negosyo napakaganda po kasi eto 2 months pa lang kami sold out po kami ng sold out every day kasi 14 to 15 trays lang po yung nakukuha namin um pero na, so sold out po kami araw-araw at kulang na kulang pa po yung aming production kung tutusin so may order po ako ng mga 150 na uh, trays every week kaso hindi po namin kaya na isupply yung 150 uh, trace trays every week kasi po doon pa lang sa aming lugar ay nauubos na po ng mga regular namin na customer na mga kapitbahay at mga kabarangay. So um, kaya nga po kami ay magdidesisyon na magdagdag pa ng, ng, isang, ng 600 heads pa ng mga manok para po kami ay makakope up doon sa demand ng Uh, mga customers namin. So, mag extend kami. Papatayo ng panibagong paglalagyan. At the same time, mag, uh, papas magbibili po kami ng panibagong mga manok. So, yun po. Um, kaya nga po, uh, hindi masyado na mahirap na kung kayo po ay gusto mag-alaga ng 100 heads, 200, 300. 400, yung 500 heads no kuya man ay 1000 pwede pwede po kayong mag alaga no kasi napakaganda po nitong business no so um ngayon po hindi pa kami full production talaga pero yung turnover po yung turnover namin every month ay maganda din kumpara po dun sa um expenses no so ah uh, yung po namang expenses nyan, most of the time ay fix ang expenses nyo every month unless otherwise meron po kayong mga ibang mga karagdagang expenses. Pero most of the time, yun pong mga expenses natin ay pare-parehas lang yan. Kasi yun pong feeds, uh, same lang po yung kinakain ng manok na yan every day. So, yan po ay almost fixed. Tapos yung mga kuryente, yung mga vitamins and minerals, yan lang po yung ating mga pwedeng gastusin. So, at uh, pag ang target po nating uh, production ay 85% pataas, sigurado naman po na mapuprovide sa atin yung uh, target production natin na yan. So, kapag uh, po ganun, ay mabibreak even na tayo, Ma Uh, kikita pa rin po tayo magkakaroon tayo ng counting profit na no? so wag lang mag-expect po ng malakihan talaga sa araw-araw kasi um yung maliit po ay pag pinagsama-sama sa isang buwan malaki din tapos sa uh, isang sa isang cycle po malaki din ang tutubuin kung tutuusin so yun guys uh, Nakwento ko lang sa inyo na yun nga yung ating mga manok ay Mababa ang production uh, sa 440 pa rin po yung pinakamababa uh, pero hindi na rin masama kung tutuusin um, pero sana ay uh, tumaas pa tayo ng more than 14 trays every day para mas kumita tayo ng ayos <coughs> so yun po guys uh, so uh, pagdating naman po sa uh, pagbibenta ay napakadali lang pong ibenta itong ating mga manok isa pa din po sa mga nakita namin na dapat ay pagtuunan natin ng pansin kasi habang tumatagal ay hindi natin na-address ito ay lumalaki din po yung expenses. So, syempre pagka po kayo ay nagmamanukan ay may tray po yan. Ang mahal ng tray ngayon uh, pumapalo ng mga 4 pesos to 5 pesos ang isa. So, dahil po hindi tumataas masyado ang presyo ng itlog, ang nangyayari ay yung 5 pesos po ninyong per tray ng expenses ay dagdag uh, expenses din po yun every month so isa sa pinakamagandang tip po na pwede kong i-advise sa inyo ay uh, i-charge ninyo ang customer ng 5 pesos uh, doon po sa tray kung sila ay per tray ang bili uh, kung wala naman po silang dalang tray ay, at ayaw nila magbayad ng 5 pesos ilagay nyo po sila doon sa mga a tetrapak ay tet yung mga yung mga maliliit na kahon ng mga sesto uh, o kaya naman i-advise nyo ang customer na magdala ng ng bag na para paglagyan po ng kanila mga itlog may mga pagkakataon po na hindi may iwasan na magdi-deliver kayo na yung inyo pong mga tray ay may iwan nyo na like for example kung wholesaler yung inyong pagbibigyan so pag gaganon po ay uh, make sure na papalitan yung inyong tray na uh, dinala kasi ganyan po kasi sobrang uh, expensive po ng ng tray um, kaya dapat humanap tayo ng ibang paraan para uh, hindi po tayo malugi dahil lang sa tray no po tapos yung mga uh, pricing po natin, minsan pagka sa uh, poultry po kinuha, mas mura talaga ang bigay ko kasi uh, hindi na kami nagbabayad sa gasolina, wala na napapagod, mura po ang bigay. Pero kung meron po kayong mga customer na magpapa deliver ay uh, isa po sa mga pinakamagandang advice ko ay mag-charge din po kayo ng delivery. So sa isang tray, kung medyo sa isang sa barangay niyo din lang, pwede ng 5 pesos po ang delivery kasi ang 5 pesos ay gasolina, pagod at saka yung um, time n'o. So kaya mas maganda kung kayo po ay uh, magcha-charge um, kung maramihan ang kanilang kuha ah uh, pwede namang makalibre no kung sampo pataas na tray pwede na po yan na libre ang delivery pero kung pa isa-isang tray lang dalawang tray uh, magcharge po tayo ng 5 uh, pesos sa uh, ano po sa inyong um, mga uh, delivery charge kasi pagka hindi po tayo nagcharge ay talagang added expenses na naman po yan sa liit lang ng tubo natin ay uh, mababawas pa po yan sa ating mga tubo. So, yon guys, um, yun lang po ang aking mga uh, kwento ngayong araw na ito dito sa ating negosyo. No? So, ito pong mga kinikwento ko sa inyo na to, eh, ito po yung mga nakikita namin na um, experience at challenges at mga ano to, uh, nakikita namin problema pagka nag-alaga kayo ng mga RTL Chicken at kinikwento ko po sa inyo ito para sa ganon pagka kayo na po ang nagnegosyo ay inyo pong um, alam na at hindi na po kayo katulad ko na uh, trial and error ang ginawa. No So ganon po talaga pag nagnegosyo uh, trial and error kung alin yung mas makatulong sa iyo at uh, makakabawas ng gastos. Yun po ang uh, ginagawa natin. No? So, yun. Nadaanan ko na yung mga ganong experience. Hopefully, hindi nyo na madaanan. At uh, sana makatulong itong ating video sharing na to sa mga gustong mag-alaga ng RTL Chicken at saka sa mga nagsisimula pa lang. So, yun lang po. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. At uh, sana po ay masubscribe nyo yung ating mga videos. Thank you. Bye-bye.